Hello guys, welcome po ulit dito sa akin channel, and for today's video naman guys is susubukan natin mag-withdraw ngayon kung talagang paying pa rin itong si GAGA. So bali yung account ko ngayon is umabot na ng 60 days kasi mayroon na lang akong natitirang 306 days. So mayroon na akong 60 days old na yung account ko, at ngayon is mayroon akong current balance na ito. So ito susubukan kong i-withdraw kung talagang hanggang ngayon or up to now is paying pa rin si GAGA. So dito nga pala guys, yung withdrawal is every Tuesday and Friday. Tapos ngayon is Sunday, kasi pag isa ako ditong nag-apply ako bilang isang top-up code distributor, tapos ayun, approve naman. And kaya yung benefits kasi ng isang top-up code distributor is araw-araw pwede ka mag-withdraw. So ayun, subukan natin i-withdraw to kung talagang paying pa rin si GAGA. So ito yung date ngayon guys, papakita ko lang. So ito, Sunday, November 14, 2021. Then yung time is 7:16 AM. Okay, so nasa Korea nga pala ako ngayon. Pag sa Pinas is nasa 6:17 pala ngayon. And ayun, tapos ko na rin manood yung yung videos ko, yung available. And ayan, withdraw na. Try na natin kung talagang paying pa rin siya. Okay, click withdraw. Ito, click withdraw. And withdraw full amount na natin. Then dito, palitan ko lang to ng dito yung mga option guys. Mayroong payer, Bitcoin. So any wallet ng Bitcoin mo, Coinpage, Binance. So kahit anong basta Bitcoin wallet mo. Tapos ito yung ginagamit ko, yung payer. Okay. And ilagay ko lang yung pin. Ito yung pin guys is yung ginawa mo nung 4 digits nung nag-register ka. Click withdraw. Confirm. At ayun, may nakalagay dito guys, verification code has been sent to your email. So ito naman is isi-send sa ating email address yung ginamit mo dito sa GAGA account mo. Click confirm. So ayun guys, nakalagay dito is payout has been processed successfully. Manual payout 21,034. So mayroong transaction fee na 212. 1% guys yung transaction fee. Okay, punta tayo ngayon dito sa dashboard. So okay na yung waiting na lang, antay na lang na na ma-receive ko yung yung request ko today. So makita natin dito payout, tapos earning balance. So ito wala pa, ito hindi natin na pumasok. So update ko na lang kayo maya-maya. Okay. At ayun guys, pumasok na yung request ko kanina. So dito sa history, tingnan natin. So ito na nga yung November 14. Tapos 418 yung request ko, $418. So ito siya. November 14, 2021. Transfer status success 418. Then withdraw to what else from GAGA. At ayun guys, paying pa rin talaga itong website ni GAGA. Kaya sa mga nagbabalak dyan na mag-upgrade is mag-research muna kayo, then alamin nyo yung mga risk, kung gaano kataas yung risk dito. So ayun, tamang tamang aral lang, and kung gusto nyo mag-invest is yung sakto lang guys. At siya nga pala, isa ko ditong top-up code distributor. So nag-apply lang ako, at pwede ko kayong matulungan sa pag-upgrade. So hanggang dito na lang muna guys. Bye!